Hello mga kakosa. So, ang i-discuss natin ngayon ay manufacturing operations. The operations of a business can be classified as service, merchandising, or manufacturing. So, review lang natin. So, pag sinabi nating service, ito yung selling people's time, 'di ba? So, ang binibigay nila ay yung serbisyo nila, yung oras nila. Okay? While yung merchandising, buying and selling products naman. Okay. So yan, na-discuss nyo yan dun sa basic accounting o yung financial accounting and reporting ninyo. So yung manufacturing naman is the process of converting materials into finished goods by using labor and incurring other costs or yung factory overhead or manufacturing overhead. So from raw materials, i-convert natin into finished products. Okay? Sabi nga, yung cost accounting developed originally in manufacturing business. So, to satisfy management's need for product cost information. Okay? But, sabi din natin na yung cost accounting information ay useful naman sa lahat ng types ng activities. Okay? So, sa atin, ang focus natin ngayon ay manufacturing operations. So, siguro sa ibang subject ninyo, accounting subject ninyo, na discuss na or napahapyawan na yung manufacturing. So, i-recall na lang natin or i-review. So, kaya lang, ang pinagkaiba lang yan ay kung dati formula lang, computation lang yung na-discuss sa inyo. So, ngayon, pati journal entries ay i-discuss natin. Okay? So, yung transaction, yung mga transactions, i-analyze natin, i-journal ninyo, ipopost sa T-account para makapag-prepare tayo ng cost of goods sold statement and income statement. So, dati kasi, ang na-encounter nyo lang siguro yung given na yung amount. Tapos, ilalagay nyo lang dun sa formula, kukuhanin nyo lang yung cost of goods sold or kaya magpe-prepare lang kayo ng income statement. So, dito, mag-start tayo sa transaction. So, i-analyze ninyo yung transaction, i-journal natin, ipopost natin sa T-account, and then dun tayo makakapag-prepare ng cost of goods sold statement, income statement, and pwede rin na balance sheet. Okay? So, huwag kakabahan, nakarinig ng journal entries. So, baka nanginig na naman. Huwag kayong mag-alala, i-discuss ko naman yung lahat na possible entries sa manufacturing. So, iisa-isahin natin yon. Then, review din natin yung mga normal balances, yung mga debit and credit. Minsan kasi yung simpleng entry na lang napagbabaliktad pa eh. So, 'di ba, ang mga estudyante ay ngayon mabilis maka-move on pagdating sa lesson no. Yung past is past, ma'am. So, kaya i-recall natin din yung mga normal balances, yung debit and credit nila. So, i-recall muna natin kung paano makukuha ang net income pag manufacturing. So, sales minus sales discount minus sales returns and allowances equals net sales. Minus cost of goods sold equals gross profit or gross margin. Minus operating expenses, yung operating expenses natin na yun ay yung selling and admin. So, ililess natin yun sa gross profit para makuha yung net income. Okay? So, yan lang yung computation natin sa net income. So, yung cost of goods sold naman, paano naman makukuha yung cost of goods sold? So, ito naman yung formula ng cost of goods sold. Oh, hinimatay na agad, no? So, medyo mahaba-haba siya. So, recall lang din natin yung cost of goods sold computation. So, materials beginning plus net purchases equals materials available for use. Yung net purchases, yan yung purchases plus freight in minus purchase discounts and minus purchase returns and allowances. Okay? So, pag inad natin ang materials and net purchases ay materials available for use. Minus natin yung materials ending, so ang makukuha natin ay direct materials use plus direct labor
plus factory overhead equals total manufacturing cost. So, ang total manufacturing cost, pareho lang din yan sa total production cost or total inventoriable cost. Okay? So, plus work in process beginning equals cost of goods put into process minus work in process ending equals cost of goods manufactured plus finished goods beginning equals cost of goods available for sale minus finished goods ending equals cost of goods sold. Okay. So, hindi naman mahaba yan kasi meron pa sa susunod pa, may madadagdag pa dyan na kaunti at hahaba pa yan pagdating sa job order costing. So, ito yung formula ng cost of goods sold. Mahalagang mahalaga to class. Kasi pagdating natin sa job order costing, so magpe-prepare din tayo ng cost of goods sold. Okay? So cost of goods sold statement and income statement and computation din ng cost of goods sold. So kaya dapat memorize na to pagdating natin dun sa job order costing. So mas madadagdagan lang ng kaunti pagdating sa job order costing. Okay? So, kung nahabaan kayo, pwede naman natin paiksiin. So, kuhanin mo muna yung direct materials use. So, paano makukuha yung direct materials use? Materials beginning plus net purchases equals materials available for use minus materials ending equals direct materials use. So, pangalawa, kuhanin mo naman yung total manufacturing cost. Paano makukuha yung total manufacturing cost? Direct materials use, yung nakuha mo na, plus direct labor plus factory overhead. Yun na yung total manufacturing cost. Okay. Pangatlo, pag nakuha mo na yung total manufacturing cost, kuhanin mo naman yung cost of goods manufactured. So, paano yun? Total manufacturing cost plus work in process beginning equals cost of goods put into process minus work in process ending equals cost of goods manufactured. And yung panghuli, computation ng cost of goods sold. So, cost of goods manufactured plus finished goods beginning equals cost of goods available for sale minus finished goods ending equals cost of goods sold. O, diba? So, umiksi ba? Hindi naman umiksi. So, hiniwalay-hiwalay lang natin, chinap-chap lang natin. But, yun pa rin naman. So, kailangan pa rin siyang i-memorize na. So, kapag tiningnan ninyo, para medyo madali-dali, ang lahat ng beginning dyan, ito, materials beginning, work in process beginning, finished goods beginning, sila ay lahat ay plus. Okay? So, yung ending naman dyan, ito, materials ending, work in process ending, and finished goods ending, sila naman ay minus. Okay? Deduction naman. Okay? So, dito sa atin, ito, open and close parenthesis yung ginagamit ko kapag deduction or minus. Kasi minsan pag dash lang dito sa amount, minsan nagkakamali akala ay dumi lang nung papel. So, hindi na minus. Okay? So, ano pa yung pwede nyong tandaan dyan? Dito maraming nagkakabali-baliktad, nagkakamali. Dito sa cost of goods put into process, cost of goods manufactured, cost of goods available for sale, and cost of goods sold. Okay. So, ganito lang class. Tandaan nyo, yung total manufacturing cost, yung tatlo, direct materials used, direct labor, and factory overhead equals total manufacturing cost. So, pag nilagay mo yung work in process beginning, yun yung cost of goods put into process. Nilagay muna sa process. Niles yung work in process ending, ibig sabihin, yun yung na-produce or yun na yung na-manufacture. Okay. So, ano yun? Yun na yung cost of goods manufactured. So, syempre, ilalagay muna sa process bago siya ma-produce. Okay. Kaya mauna yung cost of goods put into process. I-add lang natin yung finished goods beginning. So, ibig sabihin, yun naman yung goods na pwede nating ibenta. Okay. So, syempre, dapat na-produce muna, manufactured muna siya bago mo siya ibebenta. So, iniles yung finished goods ending, so yung hindi nabili o yung natira, so yun naman yung tinatawag na cost of goods sold. Okay? So, kaya huwag magkakamali, nilagay muna sa process bago na-produce. Nung na-produce, pwede mo na siyang ibenta and then naibenta na. Okay? So, yung formula na yan, kailangang i-memorize. Sabi ko nga ulit-ulit, kailangan i-memorize kasi sa job order costing,
kailangan din natin yan, yung cost of goods sold computation. Okay? So, pag ganyan, tinignan ninyo, ang haba naman ma'am, sobrang haba. So, bigyan natin ng example para makita niyo yung cost flow. So, pag kasi ganyang formula at i-memorize mo nang hindi mo naiintindihan, mahirap tandaan yan. Pero kung alam mo kung paano yung process, kung paano siya bakit siya ima-minus, bakit siya i-add, so mas madali siyang tandaan. Okay? So, discuss natin yung cost flow under ng manufacturing. So, let's say first year. Okay, so syempre mag-start muna tayo sa cash. Then, magpa-purchase ka ng materials, labor, and factory overhead, FOH or factory overhead or MOH, manufacturing overhead. So, once na nag-purchase ka ng materials, so ilalagay natin yan sa storage. So, meron kang magagamit and hindi magagamit or yung used and unused. So, yung magagamit natin, ilalagay natin sa production process. So, yung hindi natin magagamit, mapupunta siya sa materials ending. So, ito yung mga unused materials. Ang tawag ay materials ending. Na the following year, yung ending natin, yung susunod na taon, pagdating ng second year, so, ang ending siyang magiging beginning. Okay? So, yung labor, factory overhead, and yung direct materials use, ay inilagay natin sa production process. Okay? So, once na nailagay na natin sa production, so merong hindi makukomplete, hindi lahat naman ng nilagay mo sa production ay makukomplete. So, yung makukomplete, dito mapupunta sa finished goods storage. Pero yung hindi makukomplete dun sa nilagay mo sa production, so mapupunta siya sa work in process ending. WIP ay work in process. Okay? So, work in process ending, ito yung mga incomplete naman. Okay? Hindi sila na-complete. Or ito yung mga unfinished. Okay? So, yung na-complete, napunta sa finished goods storage. So, yung mga na-complete, yan naman yung pwede na nating ibenta. So, pag naibenta siya, so doon siya mapupunta sa cost of goods sold. Sa mga hindi naman naibenta, saan naman siya mapupunta? Finished goods ending. So, kasi hindi lahat ng completed goods ay maibebenta natin, di ba? So, kaya yung unsold, saan siya mapupunta? FG ending. FG ay finished goods ending. So, kaya yung mga unsold. So, yung maibebenta mo naman ay mapupunta sa cost of goods sold. Ito, first year, since first year yan ng operation, wala pa kayong makikita na beginning balances ng materials, work in process ending, and finished goods. Kasi first year pa lang ng operation. But pagdating ng second year, yung ending mo ng first year, ito, yung ending mo na yan, magiging beginning the following year. Pagdating ng second year, sila yung magiging beginning ng materials, work in process, and finished goods ending. So, ito, kadalasan hinahanap yung cost of goods sold, but wag magtataka, pwede namang hanapin dun sa formula natin ng cost of goods sold ay nasa gitna. Pwedeng yung total manufacturing cost, or kaya cost of goods available for sale, or kaya cost of goods put into process, or cost of goods manufactured, or work in process ending, work in process beginning. So, and kahit ano dito sa computation dito sa cost of goods sold, so kahit ano dyan ay pwedeng pahanap sa inyo. Nagiging ano lang, akala lang natin na lagi ang hinahanap na ay cost of goods sold. Kasi pag hinanap na yung hindi yung cost of goods sold yung hinanap, yung nasa gitna, hihimatay na. Kasi ang gusto lang, ang naibigay lang na example or nakitang example ay cost of goods sold lang yung nawawala. Okay, so lagyan na natin ng amount yung example natin. Okay, so kunwari ang manufacturing tayo ng table. Okay, so bibili tayo ng materials, yung lumber, mga nails. So ito dito sa materials, let's say kunwari bumili tayo 100,000. Okay, so 100,000. Hindi naman lahat ng binili natin na materials, yung 100,000 na yan, ay magagamit natin. Okay, so yan, nilagay yan sa storage. So, ibig sabihin, meron kang 100,000 dun sa storage.
out of 100,000, ang nagamit lang or inilagay lang natin sa process, let's say 80,000. Okay? So kung 80,000 yung inilagay natin sa process, 100,000 yung materials natin. So ibig sabihin, ang hindi natin nagamit na materials ay magkano? 20,000. O niles lang yun. 100,000 yung purchases natin ng materials, ang nagamit ay 80,000. So ang natira ay 20,000. So minus lang, no? Or 100,000 yung pinurchase natin, hindi nagamit yung 20,000. So ibig sabihin ang nagamit ay 80,000. Okay, parang ano lang yan. Meron ka 5 mansanas, kinain mo yung 2. So ilan ang natira? Okay, so 3. So ganun lang siya. So simple math, no? Plus plus, minus minus lang. Okay, so ayun yung materials ending natin kasi hindi siya nagamit. Okay, so yung labor, let's say maglagay na lang tayo ng amount dito. Let's say ang labor natin ay 150,000 and yung factory overhead natin daw ay 120,000. So yun yung inilagay natin sa process. Okay? So pag inad natin silang tatlo, yung tatlo na yan ay magkano? 80 plus 150 plus 120 equals 350,000. Itong 350,000 na nilagay natin sa process, ang tawag dyan ay total manufacturing cost. Okay? So, but hindi lahat ng nilagay natin sa process, since wala tayong beginning inventory pa, so hindi lahat ng nilagay sa process ay makukomplete. So, dalawa lang naman kasi yung pupuntahan yan eh. Makukomplete or hindi makukomplete. Okay, so parang kunyari yung materials, labor, and overhead natin, so yung nilagay natin na table sa process, so may mga hindi siya na-complete, hindi, kunyari, 2 lang yung paanong table, so hindi siya na-complete. So, yun yung work in process ending. Okay, so ang completed naman, so siya naman yung na-complete, yung kompleto yung paa, as in table na siya, so siya naman ay mapupunta or yun naman yung tinatawag natin na cost of goods manufactured. Okay? So, kaya let's say dito sa 350,000, ang hindi daw na complete ay 45,000. Okay? So, out of 350, ang hindi natin na complete ay 45,000. So, ibig sabihin, ilan yung completed? So, 350 minus 45,000. So, 305,000 yung completed. Yung completed na yan, ang tawag dyan ay cost of goods manufactured. O yan yung na-produce natin. Okay? So, since wala pa rin tayong beginning inventory, wala tayong beginning finished goods, so, nilagay natin sa finished goods storage. So, yung na-complete, 2 lang yung pwedeng puntahan, maibebenta or hindi maibebenta. Okay? So, let's say out of 305,000, ang hindi daw natin na ibenta ay 25,000. So, kung 305 ay completed, ayan yung maibebenta natin. So, hindi natin na ibenta ay 25,000. So, ibig sabihin, ang naibenta natin ay magkano? 305 minus 25,000 equals 280,000. So, itong 280,000 na to, ito yung tinatawag natin na cost of goods sold. Yung 25,000 na hindi na ibenta, ang tawag doon ay finished goods ending. Okay? So, kaya ganyan lang sa first year. Kasi dyan, wala pa tayong beginning balances. Pagdating ng second year, yung mga ending natin, materials ending, work in process ending, and finished goods ending, sila yung magiging beginning the following year. Okay? So, kaya pag nilagay natin yan sa formula natin dito sa cost of goods sold, ito kadalasan, ito lang pinapahanap sa inyo di ba? 280,000. So, kaya ilagay natin tong example natin dito sa formula natin. Okay? So, since first year pa lang, ang materials beginning natin ay 0 pa. Okay? Kasi first year. Okay? So, ang purchases natin ay, magkano ang materials, pinurchase natin na materials? 100,000. So, lagay natin dito sa net purchases, ito, 100,000.
Okay. So, 0 plus 100,000, ang materials available for use natin ay 100,000. Okay. So, ang materials ending daw, out of 100,000, yung hindi nagamit ay 20,000. So, yan yung materials ending natin. So, minus 20,000. So, ang direct materials use magkano? 80,000. So, pag tinignan mo dito, ito yung direct materials use natin, 80,000. Okay. So, meron kang labor of 150,000 and factory overhead of 120,000. So, ang labor daw natin, direct labor ay 150,000 and ang factory overhead ay 120,000. So, pag kinumpute natin, 80 plus 150 plus 120,000 equals 350,000. Ano yun? Yun yung total manufacturing cost. Ito yun, 350,000. Since wala tayong work in process beginning, ito yun, kasi first year ng operation, so ang total manufacturing cost natin and yung total manufacturing cost natin and yung cost of goods put into process natin ay pareho lang, 350,000. Okay? So, pagdating sa work in process ending, so out of 350,000, ito yun, diba? Total manufacturing cost, since walang work in process beginning, yan lang din yung cost of goods put into process. So, out of 350,000, 45,000 daw dyan yung hindi na complete. Okay, so ito yung work in process ending. So, ito, lagay natin work in process ending, 45,000. Okay. So, ang 350 minus 45,000 equals 305. Ito yung cost of goods manufactured natin. So, yun yung na-produce. Okay? So, kaya ito yung cost of goods manufactured. So, yung mga completed goods, so yun yung cost of goods manufactured. So, since wala tayong finished goods beginning, kasi first year pa lang, so ang cost of goods manufactured natin and yung cost of goods available for sale ay pareho lang. So 305,000. Okay, kaya yan dito nilagay sa finished goods storage natin. And out of 305,000, okay, out of 305,000, ang unsold daw, yung hindi natin naibenta ay 25,000. So ito yung finished goods ending natin. So, magkano daw? 25,000. So, 305 minus 25,000 equals cost of goods sold of magkano? 280,000. So, yan. Ito din yun. Okay? 280,000. Ito yung finished goods ending natin. So, ganyan lang pag nilagay natin sa cost of goods sold statement natin. Okay, so yung mga amount na nandito, 'di ba, yung kinuwento lang natin from nag-purchase tayo ng materials, i-convert natin to finished goods and then naibenta natin. So, yun yung cost of goods sold. So, paano na pag meron ng beginning? Kasi yan, first year yan. So, paano ngayon na pagdating ng second year? So, yung second year, kung magkano yung yung ending inventory mo nung last year, nung first year, siyang magiging beginning inventory. So, pagdating naman ng second year, so ganito naman yung magiging flow ng cost ng manufacturing. Okay? So, balikan lang muna natin yung first year. 'Di ba yung first year natin ay merong mga ending inventory. Ito, meron tayong materials ending, sila yung mga unused materials. Yung work in process ending naman, sila naman yung mga hindi na complete, nilagay sa process pero hindi na complete. And yung finished goods ending naman, sila naman yung completed pero hindi naman sila naibenta. So, ito yung first year. Pagdating ng second year, yung mga ending na yan, siyang magiging beginning. Kaya dito sa second year, meron na tayong materials beginning. So, yun yung ending nung last year. Okay? So, ganun ulit, magpa-purchase tayo ng materials ulit. So, but before tayo mag-purchase ng materials, meron ka nang natira last year na materials. So, ayun yung materials natin na beginning. So, magpa-purchase ka ulit ng materials. So, ilalagay mo sa storage.
So, yung hindi magagamit, yung unused, ito yung Matias ending natin. So, yung magagamit natin, yun yung direct Matias use, yun yung ilalagay natin dun sa production process. Kasama yung labor and factory overhead. But before natin yan mailagay sa process, tandaan, last year, meron tayong inilagay sa process pero hindi siya na-complete. So, yun yung ending. Siya yung magiging beginning ngayon. So, meron ka na dyan yung hindi na-complete last year. So, nandyan pa rin sa production process natin. Kasi, gagawin mo siya para ma-complete mo ulit siya. Para ma-complete siya. Okay? So, ilalagay mo ulit siya sa process. Okay? Kasi hindi siya completed. Diba? Parang sabi natin yung table, kulang yung paa. So, ilalagay ulit siya sa production para makumpleto yung paa. Okay? So, hindi naman lahat ng nilagay sa production ay mako-complete. So, meron tayong incomplete. Ito yung hindi natapos. So, yung hindi natapos, saan mapupunta? Sa work in process ending. So, yung completed, so saan niya mapupunta? Sa finished goods storage. So, but before natin ilagay yan sa finished goods storage, tandaan, last year, meron kang completed goods, pero hindi mo siya naibenta. Ito yung finished goods beginning. Okay? So, ibig sabihin, yung finished goods beginning natin, nandyan din sa finished goods storage. So, but hindi naman lahat ng na-complete, na-finish, so ay maibebenta. Okay? So, kaya iyon ay yung finished goods ending. Ito yung mga unsold. Yung mga maibebenta or naibenta, yun yung mapupunta sa cost of goods sold. Okay? So, lagyan na natin ng amount. Okay, para pagdating doon naman sa computation din ng cost of goods sold, second year, so makita nyo naman kung paano naman mag-compute ng cost of goods sold pag meron ng mga beginning balances. So, yung materials beginning natin, kukuhanin natin dito sa last year, 20,000. So, lagay natin dito, materials beginning mo ay 20,000. Okay? So, meron ka ng 20,000 dito na materials beginning. So, let's say ngayon, magpa-purchase tayo ng materials. Let's say, ang ipa-purchase natin ng materials ay 300,000. Okay, so ang pinurchase natin ng materials ay 300,000. So, kung meron ka ng materials doon, beginning, tapos nag-purchase ka na ng materials ngayon na 300,000, pag inad natin yan, 320,000, ito yung tinatawag natin na materials available for use. Okay? So, yun yung pwede natin gamitin ngayon na materials. Okay? So, 320,000 materials available for use. Okay? So, out of 320,000 natin, hindi naman lahat natin yan ay magagamit. Okay, so yung nasa storage natin, ito 320,000. So, hindi naman lahat yan ay magagamit. So, let's say, sa 320,000 ay 30,000 daw yung unused. So, kung 320, ang hindi nagamit ay 30,000. So, ibig sabihin, ang nagamit natin ay 290,000. Okay? So, ilalagay natin siya sa process, diba? Sa 290,000, yung materials use natin, so, lalagyan natin ng labor and factory overhead. So, let's say, ang labor natin ngayon ay 200,000. Okay? And yung factory overhead, let's say, 100,000. Okay? So, 100,000. So, pag kinuha natin yung 290 plus 200,000 plus 100,000, so, ang total nila ay 590,000. So, ano tong 590,000? Tong 590,000, ito yung total manufacturing cost. Okay? So, yan, inilagay natin sa production yung materials, labor, and overhead. But, tandaan, last year, meron kang hindi na-complete. Diba? So, yun yung work in process beginning. So, before mo palang ilagay yan, meron ng work in process beginning yan. So, yun yung work in process ending nung last year. Ito yun, yung 45,000. So, siya yung magiging work in process beginning na ngayon. So, magkano? 45,000. So, pag inad natin itong 590,000 and 45,000 na work in process natin,
590 plus 45,000 equals 635,000. So, ang tawag dyan, yan yung cost of goods. So, yan ay, tawag dyan ay cost of goods put into process. So, cost of goods put into process. So, di ba, ito inilagay natin sa process, tapos ito yung last year na hindi natin na-complete. So, ang cost of goods put into process natin, 635,000. But out of 635,000 na nilagay mo sa process, so merong makukomplete, merong hindi makukomplete. Okay? So, let's say sa 635,000, ang hindi na-complete daw ay 85,000. Okay? So, kung 85,000 ang hindi na-complete, so ilan ang completed? 635,000 minus 85,000 equals 550,000 yung completed. So, yung completed, huwag kakalimutan, ang tawag dyan ay cost of goods manufactured. Yan yung na-produce. Okay? So, but yung na-produce na yan ay ilalagay natin sa finished goods storage. But tandaan ninyo, last year, meron kang completed pero hindi mo siya naibenta. So, yun yung finished goods ending nung last year na ngayon ay magiging finished goods beginning. Okay? So, yung finished goods ending natin last year ay 25,000. So, ito meron tayong 25,000 na finished goods beginning 25,000. So, pag inad natin yung dalawa, 550 plus 25,000 equals 575,000. So, ano tong 575,000 na to? Ito yung cost of goods available for sale. Yan yung pwede nating maibenta ngayon. Yung na-complete ngayon, tapos yung na-complete last year pero hindi na-ibenta. So, ang tawag cost of goods available for sale. So, magkano? 575,000. But hindi naman lahat ng completed ay mabebenta. So, meron ding unsold. Okay? So, let's say 570,000 ang hindi daw natin naibenta dyan ay 75,000. O para mas mabilis na mag-compute. So, 75,000. So, 575,000 yung available for sale natin. Ang hindi naibenta ay 75. So, it means ang naibenta natin ay 500,000. So, ito yung cost of goods sold. 500,000. So, ganun siya. So, yan. Pag nilagay natin sa, so, pag ginanto natin, nilagyan natin na ng mga amount at ng kwento. So, ganyan lang siya. So, di ba, madali lang naman intindihin. Okay? So, dapat alam mo lang yung process. So, beginning muna, tapos nag-purchase ka ng materials, nilagyan ng labor, tapos factory overhead, nilagay sa production. So, yung hindi nagamit, yun yung materials ending. So, yung nilagay sa production, merong work in process beginning na last year. So, inad sa total manufacturing cost para makuha yung cost of goods put into process. Okay. Cost of goods put into process. Okay. 635. So, hindi naman lahat ng nilagay sa process ay makukomplete. So, merong incomplete, merong completed. So, 85,000 yung incomplete. So, ang na-complete ay 550. So, tandaan, ang completed goods, ang tawag doon ay cost of goods manufactured. Okay? So, yung cost of goods manufactured natin, ito yung completed goods. So, inilagay sa finished goods storage. But before siya nilagay, tandaan, last year, meron na tayong completed goods na hindi naibenta. So, yun yung finished goods ending natin last year. Ang finished goods ending natin last year ay 25,000. So, ngayon, siya yung finished goods beginning. So, kaya 550 plus 25,000 equals 575. Yun yung cost of goods available for sale. Yun yung pwede nating maibenta. But hindi lahat naman ng pwede nating ibenta ay maibebenta. So, merong unsold. So, yung unsold, yun yung finished goods ending. So, 75,000. So, 575 minus 75,000. So, ang cost of goods sold natin ay 500,000. Okay. So, lagay naman natin yan dun sa formula natin ng cost of goods sold. Yung mga amount na yan.
ito yung first year natin ng cost of goods sold. So, lahat ng ending inventories natin siyang magiging beginning. Kaya itong ending ng materials, ito. So, itong ending ng materials, so the following year, siya yung magiging beginning. So, yung 20, so siya yung beginning. So, yun. So, tapos, magkakaroon ka ng purchases ulit. So, ang purchases daw natin dito, diba, 300,000. So, kaya dito, lalagay natin 300,000. So, 20 plus 300,000 equals 320,000. So, ano yun? Yun yung materials available for use. Minus materials ending. Ang materials ending daw natin, ito yung unused. So, 30,000. So, 30,000. So, minus 30,000 equals 290,000. So, ano yung 290,000? Yun yung direct materials use. So, pagdating dito, ito din yung 290,000. So, ito yung materials available for use. So, 290,000. So, dadagdagan natin ng labor and factory overhead. Ang labor daw natin ay 200 and factory overhead daw ay 100,000. So, pag inad natin sila, 590,000. Yan naman yung total manufacturing cost. So, 590,000. So, pagdating dito, so ito yon. So, 290 plus 200 plus 100 equals 590,000. Plus work in process beginning. Ito yon. So, yung work in process beginning natin, siya yung ending nung last. So, itong ending nung last, 45 magiging beginning. So, plus 45,000. So, plus 45,000. So, 590 plus 45,000. So, equals 635,000. So, yung 635,000 ang tawag ay cost of goods put into process. So, ito yun. 590 plus 45 equals 635. Cost of goods put into process. Okay? So, minus work in process ending. Minus work in process ending, 85,000. So, minus 85,000. So, equals 550,000. So, equals 550,000. So, ang tawag din sa 550,000 ay cost of goods manufactured. So, ito yung completed. Ito yun. Dito yun. So, 635 minus 85. So, 550 cost of goods manufactured. Plus natin yung finished goods beginning. So, ito yun. Yung finished goods ending nung last year. So, magiging beginning na ngayon, 25. So, lalabas ay 575,000. Ano yung 575,000? Cost of goods available for sale. So, ito yun. So, 550 plus 25 equals 575. Cost of goods available for sale. Minus natin yung finished goods ending. So, makukuha na natin yung cost of goods sold. So, minus 75,000 equals 500,000. Ito yung cost of goods sold. Okay, so yun. Dito lang din, yun lang din. So, cost of goods sold. So, yan yung pag-compute ng cost of goods sold. Okay, so what if, ito, madami na nalilito or kaya minsan natatakot kapag ang hinahanap ay hindi yung cost of goods sold, yung nasa ilalim. So, paano, kunwari, ang pinahanap sa inyo ay work in process ending. Okay, sa second year tayo. Let's say, ang pinahanap sa atin ay ito, work in process ending. So, ibig sabihin ito, let's say 85, ito yung pinahanap. So, wala to. Kung wala to, wala din to. Okay? But, kahit ang pinahanap sa inyo ay ito, work in process ending, ito yung pinahanap sa inyo. Okay? So, wag manginginig, wag kakabahan kasi hindi cost of goods sold yung pinahanap. Ang pinahanap ay work in process ending. So, pag ganyan, class, pag computation ng cost of goods sold, ang lagi ko sinasabi sa estudyante, lagay nyo muna yung formula. Syempre, una, tingnan nyo muna kung ano yung question, kung ano yung pinapahanap. Then, after nun, lagay mo na yung formula. Lahat ng given dun sa problem, so ilagay mo dyan sa formula na yan para mas madali mong makita kung saan ka pwedeng magsimula or paano mo siya makukuha. So, ang hinahanap ito. So, ito, hinahanap.
So, makukuha sana natin yan kung meron dito. But wala rin dito. Hindi rin siya given. So, ito, given to, makukuha sana natin to kung given yung nandito. But hindi rin given. But dito, ayun, meron namang given do sa baba. Okay? So, ibig sabihin, ito, taas. Okay? Ibig sabihin, work back tayo para makuha natin yung nandun. So, pag pataas, ayan, mag-work back ka, yung mga signs natin, yung positive and negative, magbabaliktad. Kapag pag minus, so magiging plus. Yung plus, magiging minus. Okay, so parang ganito, since given yung cost of goods sold, 500,000, and finished goods ending ay 75,000, so work back ka, 500 plus 75,000. So, lalagay mo dito, 575,000. Okay? So, work back yon. Kung hindi ko sigurado, try mo. 575,000 minus 75,000, dapat lalabas 500. So, ibig sabihin, tama yung ginawa mo na inad. Okay? So, ang tawag dyan ay work back. So, kung 575 ito ay positive. So, anong gagawin mo? Minus. So, 575 minus 25 equals 550,000. So, kung gusto mong makasigurado, 550 plus 25 equals 575. So, ibig sabihin tama yung 550 natin. So, kung 550 ito, tapos ito ay 635. So, 635 minus 550. So, alalabas ay 85. So, pag tinignan mo, 635 minus 85 equals 550. Okay? So, pag ganun yung pinapahanap yung nasa gitna o nasa taas, so, tingnan nyo lang, lagay nyo muna yung formula, then tingnan niyo kung saan kayo pwedeng magsimula. Okay? So, mahirap lang talaga, kunyari, ang sinabi dyan, let's say, work in process beginning is twice as much as work in process ending. Aruin. Lalo ng hinimatay, no? Okay, so yung may mga ganun na nakadepende pa dun sa ibang account yung amount niya. But pag ganun, so isa-isahin din natin, so i-analyze lang natin, so masasagutan at masasagutan nyo din. Basta huwag kayong kakabahan pag nag-answer kayo ng problem. Okay, so and hindi naman magbibigay ng problem na lahat unknown. 'Di ba? Lahat nawawala. So wala pa lang sagot. So ibig sabihin, kapag may pinapahanap, kung hindi mo alam, kung hindi mo makuha dun sa usual na formula na alam mo, so ibig sabihin mag-work back or kaya magde-derive ka ng formula para makuha siya. Okay? So, ganyan yan. So, ayan yung manufacturing operation. So, nilagyan ko na siya ng computation kasi kailangan ko din to sa job order costing. So, although ngayon, amount lang yung nakikita nyo pa dyan kasi susunod tayo na mismo yung magko-compute ng mga balances na yan. Yung mga ending balances nila, beginning balances nila. Okay? So, given muna yung mga amount. Okay? So, para lang ma-practice muna din na i-memorize or kaya mag-familiar na dun sa formula. Kailangan memorize yung formula.